patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Ang Vice Presidente po ng Teachers and Parents Teachers Association. Yan. National Vice President po ng Parents and Teachers Association po si Sir Lito Sinieto. Pabati mo na po natin, Sir Lito. Magandang umaga po. Yes, sir. Good morning. At maraming salamat sa pag-imbita sa amin sa National PTA Philippines sa inyong programa po. Opo. Sir, sir, dito, direkta po ako siguro. Ano po yung pananaw po ng inyong grupo tungkol po dito sa usapin po ng proposal na magkaroon po ng trimester system ang Department of Education sa susunod na school year? Actually, very surprising kasi napadali itong sinasabi nilang trimester na ating school year next 26-27 kasi usually tayo by quarter kasi 4 quarters. Ibig sabihin sa school year natin bali 2 months yung per quarter natin. So every quarter there is corresponding exams before mag-end ang ating mga quarters. So yun, ilang taon yan na naging gabay natin sa sistema ng ating DepEd. And now, nabago na naman. Kasi sa atin in every deputy secretary na bago, may bago siyang agenda eh. Walang consistency, kumbaga. Nung panahon ni Magtulis, si Madam Magtulis, na deputy secretary, of course, that was the time na nagkaroon tayo ng pandemic. So, we have an alternative learning system ang pinatupad noon ang ating Department of Education because of the pandemic at that time. And then dumating si ating secretary na si BP Sara. Ang tinawag na naman sa kanya is matatag curriculum, which is a connotation from the words na ginamit ni dating presidente Gloria Arroyo, matatag na republika. Si Juan naman, matatag curriculum. Binago. And by that time, dagdag bawas na naman from the grade 1 to grade 3, ilang subjects lang. I think 4 to 5 subjects lang. Pagdating mo ng 4 to 6, yun na yung full 8 subjects na tinatawag natin. So, yun, may mga nabago na kumbaga. And then noon may subjects na mother tongue. Pagdating ng matatag, nawala yung mother tongue. So, yun kasi mga pagbabago sa ating sistema. And then pagdating naman ni Secretary Angara, last year ginawa niya enhanced matatag curriculum. And by this time na naman, ginawa yan yung trimester. So, tingnan natin kung anong epekto nito, itong trimester sa atin sa susunod na school year. Of course, nandyan na yung ating trimester. How is it? Paano maapektuhan ang ating pagtuturo? Kasi sabi nila, dito may enhance yung pagtuturo na naman sa mga bata. So, titignan natin kung paano ito. Kasi, sasalpak na naman itong trimester. Tingnan natin. Kasi yung matatag curriculum, this is school year enhanced. Ang mahirap kasi sa atin, they implement such system, a new curriculum, pero wala tayong learning, wala tayong teachers materials, wala tayong textbook para sa mga bata. Sa kasalukuyan, may mga teacher ako na kausap itong enhanced curriculum ng matatag. Ginugugol pa nila yung kanilang lesson ng mga teachers before the to mga ituro sa mga bata. Kaya ito tinan natin kasi sa atin sa Philippines kasi we implement pero kulang tayo ng materials and textbook. Yan ang mahirap. So ang sinasabi nyo po, Sir Lito, kahit baguhin pa itong ating approach dito, kung kulang pa din ng mga teaching materials at suporta sa ating mga kaguruan at syempre facility for our students, wala pa din.
Wala rin po, sir, kasi syempre, yun ang importante eh. Ngayon, magkaroon dito, syempre, isi-seminar na naman itong mga teachers siguro kung paano i-implement itong trimester, how is it? Mabago ba ang ating mga ah, sistema, syempre, sa mga learning materials, sa mga teachers, kung paano. Apo, and then how they will implement it. Kasi hindi nila sinabi kung mayroon din bang exams, mga ating mga estudyante. Kasi actually sa mga first world countries, talagang 2 semesters ang tawag nila. They never implement a 3 trimester kasi sa ating mga kwan. So, yun ang implications with regards to the trimester naman. Apa. So kayo po, suportado nyo po itong panawagan din ng Palasyo ng Malacanang na talagang dapat munang busisihin bago ipatupad itong trimester system ng Department of Education. Opo, sir, kasi very abrupt kasi, sir, eh. Parang minadali, walang proper communication, kumbaga. Kasi meron tayong EDCOM 2, tinatawag nila eh. Education Committee ng ating Congress, but still together with collaboration with the DepEd siguro. So gumawa na naman sila ng sistema na hindi nila tinitingnan kung paano maepektuhan nating mga teachers and learners. Yun ang mahirap. There's no consistency, kumbaga, sa ating Department of Education. Trial and error. Kawawa na naman ang mga learners, kumbaga, sa atin. At the same time, kawawa itong mga teachers natin at yung mga nagpapaaral na mga parents, Sir Lito. Opo, kasi babagoy na naman eh. So, ngayon lang nakita ito, ngayon lang implement, pero walang further study, kumbaga. Kasi may actually may pending pa atang issue pa din itong natin K-12 pa rin, Sir Lito, di ba? Ang K-12 kasi during that time of Brother Luistro, naging Deputy Secretary ni Noynoy, siya naman ang nagsulong itong K-12. So ang K-12 kasi supposed to be there must be yung 11-12, sabi nila, pag nag-graduate daw, mayroong kagad trabaho ang mga estudyante. So by that time, nawala yung may 2 years gap kasi nung in-implement ito eh. So kumbaga, sa college, walang enrollment for 11-12 or walang 11-12 eh. So nag-humag-hug noon ang mga college institution kung paano nila gagawin hanapan ng solution 11-12 kasi wala talaga 11-12 eh. So walang estudyante sa college doon. So yun. So ang catch naman nung during that time, ang sinasabi nila, pag gumraduate ka daw ng 11-12, may trabaho. Ang hindi foresee kasi doon, ang kakompetition ng mga 11 graduate ng 11-12, may mga 4-year courses tayo eh na talagang full graduate. Katulad sa accountancy, kung wala silang ABM, what's the company refers? Diba yung 4-year graduate kaysa 11 and 12. So 11 and 12, basic accounting lang ang tinuturo doon. Whereas yung 11, 12, yung graduate talaga ng full, talagang may knowledge sila, and plus auditing at that. So yun. And then sa engineering naman, 11, 12, kung ang nandyan yung mga graduate ng engineering, mawawala sila talaga. Okay. So, ang hindi nila kita dito, sir, dapat implement dito kasi technical vocational school dapat ito. Kaya lang, nag-concentrate ng ating mga DepEd is more on academics. Ang nakanila technical vocational. Dapat yun, pag technical vocational, nag-concentrate sila sa welding, carpentry, yung mga technical vocational. Kasi yun, kasi yun, pwede mong kung talagang full 2 years ang welding kasi na matuto nila, pwede na siyang pumunta ng Japan, whatever countries na talagang pwedeng gawin skills natin. Yun dapat. Okay. So, Sir Lito, ito pong mga ito, like for example, K-12 hanggang dito ngayon sa usapin ng trimester system,
Ano po ang parang nakikita nyo po dito na talagang problema? Bakit nagkakaroon pa tayo ng trial and error dito? Dapat ito sa EDCOM pa lang, resolba na ito, konkreto na, kompleto na, ang ihahain na lang kung sa baga. Ang problema nga sa atin, sir, unang-una, they make a study by themselves. Kasi ang problema natin kasi, itong mga to, hindi galing grassroots. Kumbaga, hindi sila naging teacher 1, teacher 3, teacher 6, master teachers, and then, kumbaga, talaga sila naman, galing talaga sa ibaba. Hindi eh. Ito talaga, ito mga to, hindi sila galing sa ibaba. Kaya hindi na alam kung anong talagang dapat na gagawin dito sa ibaba, na-implement. Kasi sila, Congress naman yan eh, di binasa nila yung whatever the policies sa ibang countries, and then, ito maganda sa atin. Siyempre, ang deep secretary naman, hindi naman galing talaga yan sa kunin, sa academy. Kumbaga, senador yan eh, from Congress, senador, and then that. So, talagang wala naman talaga, they have no idea kung paano ito sa ibaba. Yun ang mahirap na nangyayari sa atin. So, maiwanan talaga yung teachers and learners with regards to that. Sana naman po, kung halimbawa, nakita nila ngayon ito, huwag ngayon i-implement. Next school year dapat. Kasi dapat prepare nila lahat ng mga materials as well as textbook. Kasi ang mahirap sa atin, sir, katulad ng matatag curriculum, wala pang textbooks and materials. No, yun enhanced. Dakwan na tinatawag nilang matatag curriculum. So yun, and then usually sa atin naman, dumarating ang textbook, kumbaga last quarter na, itong pag-quarter yung last preview, last sistema, dumarating last quarter, o kaya end of the school year na, doon na dumarating yung mga textbooks. Yun Very ang late. mahirap sa atin. Very late. Mhm. Okay. Anyway, so dito malis lang ako ng konti kasi may mga insidente rin po ng yung pong concern ng security and safety. Hindi lamang po ng mga mag-aaral kundi mga kaguruan sa loob po ng mga pampublikong paaralan. Recently, may mga insidente po ng ano po dito, tawag dito, may kinalaman po sa mental health. Meron po yung ano po talaga, brutal, krimen po talaga na nakumit ng isang estudyante against isang estudyante. Ano po ang nakikita po ninyo ng inyong po organisasyon po dito po para po mas at least yung loopholes po dito sa safety and security sa loob po ng mga pampublikong paaralan in particular ay ma-address po natin? Ang number one yun kasi, sir, is sa school, halimbawa, meron tayong security guard naman dyan na binabayaran sa local school board, yung iba na security guard, or kinukuha sa MOE. Ang kailangan lang doon, sir, is number one, ipagigtingin ang security natin, yung security guard. Kasi ang minimal naman sa ating mga elementary, minimal naman yun Usually sa high school naman yun, nagkakaroon. Kasi hindi natin maiwasan, may mga fraternity na sa high school, yun ang mahirap. Dapat doon, sir, kung sakali, ang security guard, may policy din sana na magkap-kap, pero that is, kung naman yun sabi naman nila, that is personal belongings, hindi mo pwedeng kapkapin o whatever sa bag, hindi mo pwedeng tingnan, yun ang meron sa atin din. But still, sana, madagdagan ng security guard na sana iikot yung security guard within the school premises. Magronda sila. At saka mga CCTV, sir, no? Okay, meron CCTV rin sana na talaga namang kailangan CCTV kasi although mayroon, kaya nang late na kasi pag natapos na, yun lang i-review ng CCTV kung ano nangyari. Meron din isang insidente, yun nga, yung nagpakamatay na bata because yun nga, binigyan siya ng grace na 60 below ata yung bata. And then maraming activities na pinapagawa si teacher. So yun ang isa. Pero may mga ibang pa naman na school na pag ganun mga grades, na failing grades, hindi na mo nila nilalagay sa card. Binibigyan nila yung chance, yung
Estudyante. bata na, halimbawa, first grading, second grading, third grading, talaga mababa, hindi mo na nila sinusulat. Mhm. Kaya lang, number one, pag nabibigyan ng chance, pero sa isang quarter naman, bumawi, yun na rin ang grades na dun sa previous, from that quarter to the previous. Okay. So, So, yun ang ginagawa ng iba, sir. Na talaga naman, siyempre, psychological effect impact dun nun, sa oh, bata. yes. Talaga, they will make suicide because, siyempre, nahihiya siya sa magulang niya, although talaga ginawa naman niya ang kanyang makakaya, tapos gano'n naman ang mangyayari. Yun ang mga insidente na dapat Dito i-check pumapasok Sir Lito na dapat i-address na ng DepEd yung kakulangan dito sa mga guidance counselor natin kasi actually parang sa datos po talaga parang ewan ko kung merong 1/4 o kalahati po man ng mga eskwelahan sa buong bansa ang meron po talagang totoong guidance counselor po talaga kasi mataas pala itong mga qualifications ng dapat maging guidance counselor sa mga pampublikong paaralan. Actually, sir, kung talagang tutunisin, ang guidance counselor must be a master of psychology. Mhm. Dapat. Yeah. Kasi, yun ang papasok doon, titignan mo yung bata, attitude, character, and on how he portray himself. Kasi syempre, tingnan mo talaga kung paano siya gumalaw, makikita mo, examine mo agad at first glance. So, dapat yon. Kaya lang ang problema sa atin, sa isang school, one guidance counselor lang. Mhm. Isa lang. Na non-teaching yun non-teaching personnel. Oo. Na 1:7,000, 1:8,000. Grabe. Ganun lang talaga eh. Mhm. Kaya, mga yan, nasa kanilang kwarto lang, naghihintay kung anong mangyari. Yun ang Mhm. mga nangyayari sa atin, sa mga guidance counselor. Wala akong nabalitaan na may guidance counselor na umiikot, bawat kwarto. Mhm. Yun sana, sa kanyang schedule sana, sa weekly activity niya, umiikot siya kung, halimbawa, sa first week, let's say, 7 and 8, tapos second week, 9 and 10, 11, 12, ganun siya na ang gagawin sa kanyang activity sa weekly or every week. Tingnan, kasi sa dami, halimbawa, 6,000 o kung ilang section yun, i-schedule niya sana sa kanyang activity. Wala kasi siyempre, nandun lang siya. Wala ko narinig na guidance counselor na umikot. Okay. Which is sana, iikot yun para tingnan yung bawat classroom, observe din siya. Although ang pag-observe, halimbawa, sa labas lang siya ng classroom at wag na ignore lang ng Yeah. mga Okay. teacher and as well as the learners. Yes po. Sir Lito, very quick. Siguro ano lang po inyong ano po dito, mensahe po kung ano man po ang mga implementasyon, mga gagawin po na ano po dito po, no? Tawag dito, yung pag-improve sa ating pong sistema ng edukasyon sa Pilipinas bilang Vice President kinatawan po ng National Parent Teachers Association. Yun nga po, sir. No? Sana, unang-una, let us think of the learners as well as sa mga teachers. Sana po may consistency sa ating Department of Education. Huwag pa bago-bago ang curriculum, dagdag bawas, the subjects, and then sana po, before we implement such curriculum, 1 year after they study, and then 1 year after they study, kung nakita nila ngayon, dapat yung mga ganyang trimester, huwag implement sa 26-27. Dapat 27-28 to prepare doon sa mga nagmungkahe, i-prepare nila talaga, further study talaga, until sa time na makita nila talaga na talagang pwede na. At saka number 2, learning materials ng mga teachers. Huwag sana na implement natin to, may google nila, para lang magkaroon sila ng lesson for the day na ituturo sa mga bata. And of course, yung textbooks. Alam natin yan, yearly ang laki ng budget ng textbook na dapat lumabas. Kaya lang, lumalabas kasi on the third quarter, yung kasalukuyan ng sistema, o kaya tapos ng school year. So dapat po sana, yung pangatlo po, ang textbook na dapat talaga na mayroon na. And of course, bago implement din, magkaroon ng PTA forum nationwide para sa mga
parents na maintindihan nila kung ano ba itong talagang trimester na to. Huwag basta sana nakita, ito, nakaroon sila ng forum, consultations within themselves lang, and then implement agad, huwag naman sana. Okay. Let us prefer that parents, teachers, as well as learners before we implement such sistema ng DepEd sana po. Mr. Lito Sinieto, Vice President of National Parent Teachers Association. Sir, maraming salamat po at magandang umaga. Magandang umaga po, Sir Idol Mark. Salamat po sa pag-ibig sa amin sa National PT Philippines and we have our President Willie Rodriguez po. Thank you.